po mga bro and sis at welcome po sa aking YouTube channel. Pasensya na po kayo, ako po yung namamalat. Hindi ko po alam kung bakit. Siguro nang malamig ang panahon kasi nag-uulan ngayon dito sa amin sa Pampanga. Ayan. Ang ganda po ng ginawa ni Bro Michael na banner para po sa Mike Delta Force MDF Pampanga chapter. Tama-tama po ito. Ayan. Ito po yung may gawa. Ayan, siya po. Si Bro Michael. Magaling naman na lahi. Kaya kung gusto nyo magpatahi, ayan, sa kanya. Oo. Yan. Pasensya na po kayo. Mamaya, baka wala akong masyadong explanation kasi gawa ng nahirapan ako magsalita. Masakto yung lalamunan ko. Yan. So, may na po at kami tutuloy na doon sa aming venue. Para po makasama po natin yung ating kapatid sa balikat. Yan. Sige po. Dito na po ako sa venue. Ayan mga tropa. Ano po yung camera sa inyo. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Mithiin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Mithiin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropang ko. Hangga't iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa, dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangga't iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa, dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Kahit saan maaasahan, walang iba yan ang tropang guardians. Nagkakaisa kaya't saludo ako sa kapatirang guardians sa buong mundo. Pinagmamalaki ang aming samahan, ikaw ay dadalhin ito sa kabutihan. Dito ako kabilang sa naiiba, kasi ang guardians sa buong mundo ay nagkakaisa. Sa pagtulong laging nakahanda sa kalikasan at buong bansa. Hindi naghahangad ng kahit na ano. Kami ay masaya na makatulong sa inyo, kaya tuloy lang kung anong naumpisahan. Ang magandang hangarin ng kapatiran, ito ang guardians, ito ang tropa ko. Hanggang sa huling patak ng aming dugo. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangga't iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa, dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangga't iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa, dito sa aming samahan.
kaalaman kung ano ang tama. Yan ang aming kapatiran, kalaban ng masama. Matatag ang aming samahan mula pa noon, at mas lalo tumatag sa bagong henerasyon. Laging nakasuporta sa magandang layunin ang pagkakaisa, lalo pang pagtitibayin, lalo pagsisikapin, lalo palalawakin upang lubos na makatulong sa bayan natin. Mga Maginoo at nagkakaisa, katuwang ng Pilipino at ng bawat isa. Magigiting matapat na magtanggol ng bansa at sa ating mga pamilya, di nagpabaya para sa bayan kapwa-tao at sa ating kapatiran. Bantay ng katahimikan dito sa ating lipunan, kaya huwag kalimutan nating Ama sa itaas. Sa lahat ng guardian, siya ang nagbibigay lakas. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangaring iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangaring iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Mithiin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Mithiin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangaring iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangaring iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Kahit saan maaasahan, walang iba yan ang tropang guardians. Nagkakaisa kaya't saludo ako sa kapatirang guardian sa buong mundo. Pinagmamalaki ang aming samahan, ikaw ay dadalhin ito sa kabutihan. Dito ako kabilang sa naiiba, kasi ang guardian sa buong mundo ay nagkakaisa. Sa pagtulong, laging nakahanda sa kalikasan at buong bansa. Hindi naghahangad ng kahit na ano. Kami ay masaya na makatulong sa inyo, kaya tuloy lang kung anong naumpisahan. Ang magandang hangarin ng kapatiran, ito ang guardians, ito ang tropa ko. Hanggang sa huling patak ng aming dugo. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangaring iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangaring iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang
kapatiran kalaban ng masama. Matatag ang aming samahan mula pa noon, at mas lalo tumatag sa bagong henerasyon. Laging nakasuporta sa magandang layunin ang pagkakaisa, lalo pang pagtitibayin, lalo pagsisikapin, lalo palalawakin upang lubos na makatulong sa bayan natin. Mga Maginoo at nagkakaisa, katuwang ng Pilipino at ng bawat isa. Magigiting matapat na magtanggol ng bansa, at sa ating mga pamilya di nagpabaya para sa bayan kapwa-tao. At sa ating kapatiran batay ng katahimikan dito sa ating lipunan. Kaya huwag kalimutan nating Ama sa itaas, sa lahat ng guardian siya ang nagbibigay lakas. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huli naman ng dugo ng mga guardians. Piliin ang bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban at patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Piliin ang bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Kahit saan maaasahan, walang iba yan ang tropang guardians. Nagkakaisa kaya't saludo ako sa kapatirang guardian sa buong mundo. Pinagmamalaki ang aming samahan, ikaw ay dadalhin ito sa kabutihan. Dito ako kabilang sa naiiba, kasi ang guardian sa buong mundo ay nagkakaisa. Sa pagtulong laging nakahanda sa kalikasan at buong bansa. Hindi naghahangad ng kahit na ano. Kami ay masaya na makatulong sa inyo, kaya tuloy lang kung anong naumpisahan. Ang magandang hangarin ng kapatiran, ito ang guardians, ito ang tropa ko. Hanggang sa huling patak ng aming dugo. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan.
kapatiran kalaban ng masama. Matatag ang aming samahan mula pa noon at mas lalo tumatag sa bagong henerasyon. Laging nakasuporta sa magandang layunin ang pagkakaisa, lalo pang pagtitibayin, lalo pagsisikapin, lalong palalawakin upang lubos na makatulong sa bayan natin. Mga Maginoo at nagkakaisa, katuwang ng Pilipino at ng bawat isa, magigiting matapat tagapagtanggol ng bansa at sa ating mga pamilya. Di nagpabaya para sa bayan kapwa-tao at sa ating kapatiran, batay ng katahimikan dito sa ating lipunan. Kaya huwag kalimutan nating Ama sa itaas, sa lahat ng guardian siya ang nagbibigay lakas. Ito ang Tropang Guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa, makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa, dito sa aming samahan. Walang iwanan sa Tropang Guardians. Ito ang Tropang Guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa, ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa, dito sa aming samahan. Walang iwanan sa Tropang Guardians. Lahat nagkakaisa, dito sa aming samahan. Regarding the pandemic, since ngayon po naman makakapag-take na makakasaya na natin. At time will come in the near months coming po. Kami naman po di sa Richard, maming sa mo rin kayo. May pa po sa ganyan, may pa po tama po, pero ating kami rin po sa kayo. At sa nyo kami rin po, syempre po. Makanita mo po ita, may panyaw tamo, and bilang pong leaders po, King Ampalit. Kami itong Sir Richard, baloy po at kami rin pong asaw kayo. This coming months po. Yan po. Eman po ngayon kaya gawan ng yung Christmas party. Eman po kayo mismo Pasko. Manay kayo darat ang bulan na rin. Miyakita-kita po pasibayo, miyabiyabita po pasibayo. At kami rin po makasaw kami kaya kayo. At so kami rin po, makanita po. So, dakat pong salamat. And maglakon na ako ng pagkakita at kayo. Salamat po. Salamat po sa Vicente. Ari akong member na naliwa, nung siksikan na po kayo, nakikitiwa po ka, bato, tapos dikit-dikit po kami, malas na yung mga ka. Sir, mga po ako po. Oh, papicture na ako sa tabi. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Piliin ng bayan, aming paglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Mithiin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Ito ang Tropang Guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa, ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa, dito sa aming samahan. Walang iwanan sa Tropang Guardians. Ito ang Tropang Guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa, ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa, dito sa aming samahan. Walang iwanan sa Tropang Guardians. Kahit saan maaasahan, walang iba
ibayan ang tropang Guardians. Nagkakaisa kaya't saludo ako sa kapatirang Guardians sa buong mundo. Pinagmamalaki ang aming samahan, ikaw ay dadalhin ito sa kabutihan. Dito ako kabilang sa naiiba, kasi ang Guardians sa buong mundo ay nagkakaisa. Sa pagtulong laging nakahanda sa kalikasan at buong bansa, hindi naghahangad ng kahit na ano. Kami ay masaya na makatulong sa inyo, kaya tuloy lang kung anong naumpisahan. Ang magandang hangarin ng kapatiran, ito ang Guardians, ito ang tropa ko.